So, ayan na nga, hindi na po natin napakita. Pinakulaan po natin ang bagoong, ang kamote. Kasi pinalambot na po natin agad yung konting baboy. So, iba't ibang klase ang dinengding ng mga Ilocano. So, ito po ay dinengding ng puso ng saging na may papaya. O, diba? So, ito po ay with pork. So, we can add na po ang ating puso ng saging. Sabi nga nila, saging lang daw ang may puso. So yan, kasi yan ay medyo mas matagal pong lumambot. So uunahin po natin. Lagyan po natin ng konting granules. Konti man lang. So, ayan ang after few minutes later. Wag po muna nating madaliin. Kailangan natin palambutin ang puso. Parang pag nanliligaw tayo ng ating mga alam niyo na, make sure na palambutin natin ang puso nila para tayo ay mapasagot natin sila. Nang matabi silang oo. Ay, ayan ay medyo matigas pa ang ating puso ng saging. So, balikan po natin siya mga after 5 minutes more later. See you later, alligator. So, ayan na nga, ay mukhang napalambot na po natin ang puso. So, tsaka po natin ilalagay yung susunod po na papalambutin natin ang papaya. Ang papaya ng ating mga minamahal. Shout out tayo dyan. Ayan po. Ang papaya. So, kasi ito po ay medyo mas matigas kumpara po sa patola. Huwag po tayong magpapatol sa asawa ng iba. Shout out po tayo dyan. So, lagay po natin ang susunod, of which is again the papaya. Ayan po, mga kaibigan. Tuloy na rin po natin ng konti, lalo na para mag-practice naman ng ating braso. Mag-exercise tayo tuwing nagluluto. Ayan po. So, ayan na nga mga kaibigan. So, wag po tayong magmamadali. Palambutin po natin maigi ang ating papaya para po madali po siyang manguya ng ating mga, alam mo na, ang ating mga nanay at tatay. Minsan kasi mahirapan na silang manguya. Kasi, di ba, you know, dangito nila. Shout out po tayo dyan. So, ayun na nga, nung ating napalambot na ang ating papaya at ang ating puso ng saging. So, ito po ang ating susunod na sangkap, ang ating patola. Po tayong patol sa asawa ng iba para po tayo ay mas maging mas masaya. So, ayun na nga po, ang ating patola. Oh. Masarap na, masustansya pa at puloy ka ng pagmamahalan yan dahil sa aking puso ng saging. Halu-haluin na rin po natin ng konti para mag-even po ang lasa ng ating gulay.
So ayan na nga naluto na rin ang ating patola. Ayan, mga kaibigan natin. So meron pa po tayo dito mas special na sangkap, ang talbos ng kamote. Sa huli nyo po, laging ilalagay yung mga talbos like ng malunggay para hindi po siya ma-overcook. Yun ang sikreto ng masarap na malunggay. Kung mararamdaman mo pa yung pagkasariwa, di ba mas masarap talaga pagsariwa. So shout out to everyone. So tsaka natin lagay ang ating sili. Yan po, mga ilang minutes later, ito po ay luto na mga kaibigan, mga kapatid. Mega love shout out to everyone dyan. So ayun na nga ang ating patola, ang ating puso ng saging, ang ating talbos ng kamote, may konting baboy, ang patola, sa bagoong isda. Mega love shout out to everyone. So ready for eating na po to. Shout out. Naman tayo, Apo!